Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Iloilo, Radyo Pilipinas. 585 AM. Oras sa Radyo Pilipinas, 1:01 sa hapon. Kilala ta bala mga bata naton? Bahang pantabala ang mga pamatanon? Din bala padulo ang ginakabig paglaom sang nasyon. Generation Y ug millennials kung tawgon. Ano pa man ang tawag sa ila, sila ang aton kabataan, ang palaabuton sang nasyon. Aton sila kilalahon, aton hibaluon. Kuhaan sang inspirasyon. Hisayron ang ila aspirasyon. Diri sa Konek. Youth Connect. Isa ka oras na programa sa sininga estasyon Radyo Pilipinas Iloilo. You Connect. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas. Kudagdag probinsya sang Iloilo kag kutob sa malaptan sang amon pagserbisyo. Gigaman nga bahin sang kalibutan nagahatag kami sa katahuran. Maayong hapon, good afternoon sa inyong atalan. Mabiyan, welcome sa isamang kilisyon sang pagparagad sa programa Youth Connect. Adla ko karon sa Biyernes, thank God it's Friday. Today is September 12, 2025. Sa atong mga sukitag paramati all over Western Visayas, provinces of Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, kag Iloilo. Subong man sa atong mga kulturan sa Negros Occidental, maayad-ayad gid nga aga sa kung maayad-ayad gid nga hapon sa inyong matanan. Welcome sa atong pagparagad sa isa naman ka panibagong episode sa programa Youth Connect. Adyan sa atong pagpalagad, subong iya nga Biyernes, aton pamatian kag kilalahon si katropang Roel J. Kauyunan ang ginhingadlan nga isa sa mga national finalists ng Young Farmers Challenge sa Department of Agriculture. At siningkaronan, siya man ang ginhingadlan nga tagaog sang Best Market Potential sang pitching competition sang Department of Trade and Industry. Ibalo naton mga biyan ang iya sining nga istorya bilang agripreneur kung paano siya ginbulikan sang gobyerno para malabot ang iya ginahandom na agri-negosyo. Samtang maghahatag magita sa pila ka mga updates ang sa mga programa kag proyekto sa gobyerno para sa mga pamatanon. Mga programa kag proyekto sa Provincial Federation of Sangguniang Kabataan subong iyang adlaw kag subong ka simana ang aton sining hibalon. Ang PPSK Iloilo sa pagpamuno ni Honorable Board Member Isara Adigal Javier ang nagpakigbahin mga biyan sa DOH Learning Exchange Session on Adolescent Health among partners and stakeholders sa Western Visayas.
Nasabi ka aktibidad lagi hiwat sa Damiris Hills sa Banwa sang Haniway. Sa sesyon, ginhatagan punto ang aktibo nga pagpakigbahin sa adolescents, key partners kag stakeholders sa pagporma sang responsive program at pagduso sang Adolescent Health and Development Program. Lagi sa sining nga kolaborasyon kag shared responsibility. Nagalaom ang ining inisyatibo pagpabaskog sang youth participation in governance kag masiguro ang welfare, health, and holistic development sa mga pamatanon sa Iloilo Province. Samtang subong man nga si Managin pangunahan sa PPSK Iloilo, kaupod ang pila ka mga opisyal sa probinsya headed by Governor Arthur Defensor Jr. ang blessing kag inaugurasyon pati na ang pag-turnover sa Oton National High School Teen Center kag football field. Ini nga milestone is more than just an infrastructure project. Ini klaro man nga investment sa buwas damlag sang mga pamatanon. Nagapati ang PPSK Iloilo Province is paghatag sa safe spaces para sa pagtuon, recreation kag personal growth. Ang ini nga inisyatibo makapabaskog sa commitment para sa isa ka holistic development sang mga ugtunganon nga pamatanon. Ang team center and football field magaserve man nga lasting venue para sa empowerment, discipline, wellness, and camaraderie sa mga estudyante kag sa mga henerasyon nga mag-aabot. Kaya nga bahing ginapabutsyag naman ni Board Member Javier ang kaimportansya sang partnership sa collective effort para sa pag-nurture ng potensyal sang mga pamatanon. Samtang nagpagawas ang ilatag sa mga mensahe kag panindugan, ang mga SK President sang syudad kag probinsya sang Iloilo may kantanan sa plano nga pag-aboli sang sangguniang kabataan. Sa bahin ni Board Member Javier, ginpabutyag sini nga ang abolishing the SK is not the answer. Pero sa iya, it is a step backward. Nagapati siya nga ang kinahanglanong subong amo ang mga layi nga magapabaskog ka magatadlong sang sistema. Magapanami sang ila performance, magapabaskog sang transparency, kag magapabaskog man sa mga young leaders agud nga magpangalagad nga may integridad, kag magpamuno sa komunidad toward genuine progress. Samtang nagpabutyag man sang iya sining paghayag si SK President sang ato sining syudad. Sa ginpaba ng official statement ni SK Federation President and City Councilor Jelma Cristil Implica, ginpabutyag sini nga iya nga ginarespeto ang opinyon ni Secretary June Vicrimulya. Iya sini nga suhestyon nga dulaon ang sangguniang kabataan. However, sa iya sini nga opinyon, nagapati siya nga importante na may ara sang representasyon sang pamatanon sa grassroots level. Dugang pa niya ang RA 10742 ang gintukod para ipakilala ang mga reforma sang sangguniang kabataan sa policies and how it separates, ensuring na may ara sa integridad,
inclusivity, transparency, kag accountability sa mga young leaders. Dugang pa niya ang abolishment sa sangguniang kabataan nag-deprive sa mga pamatanon from having a platform nga nag-address sa mga concern, nag-suporta sa mga advokasya, kag nag-celebrate sang kabaskugon sang kada isa. Ang SK ang nagtuhaw to embolden the youth to develop social responsibility and encourage civic engagement. Dugang pa ni Konsihala Implica, we don't need to be abolished. Rather, we call for the national institutions kaangay sang NYC kag DILG to refine measurements in strengthening responsibilities and obligations of the sangguniang kabataan. Nagapati si Implica nga ang pagbasura o kung pagdula sang SK weakens democracy by excluding the very sector that represents our future. Sa katapusan, iya naging panindugan that instead of ending youth representation, let us strengthen it because the youth deserves a rightful seat at the table, not a closed door. So yun na ang mga pahayag sa ang aton nga mga SK Federation President both in the province and city of Iloilo. May kang tanan mga abyan sa plano o konsulisyon nga dulaon na ang sangguniang kabataan. Oras sa Radyo Pilipinas, 1:12 sa hapon sa aton nga pagpanumbalik. Pakigangutan na naton kag kilalahon ang aton nga bisita of the week. Ang istorya ni katropang Roel J. Kauyunan pagkatapos lamang sang pila ka pahanundong. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. A blessing of safe voyage and a chance to cool off, pinagmamalaki ng kanta ang Antipolo, named after tipolo or breadfruit, prolific in the area. The city prides itself as the pilgrimage capital of the Philippines. Two of its more popular attractions are the historical church of the Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje and its summer popular waterfalls, ang Hinulugang Taktak. The Franciscan missionaries built the church in 1578 and the Jesuits administered it in 1591. Thousands traveled to pray to Our Lady of Peace and Good Voyage, brought in from Mexico in 1626 and enshrined in the cathedral. A favorite tradition is trekking to the shrine on Good Friday Eve and May 1st. Another tradition is having new cars blessed at the church. Many believe it will ensure the safety of the car and its passengers. OFWs also pray for success abroad. Pagkatapos ng pagpapala sa misa ay ang inaabangan ng mga bata ang pagligo sa sikat na Hinulugang Taktak, described playfully in its song. It was first opened in July 1952, became a national park in September 1990, and a protected landscape in November 2000. In 2002, it had to be rehabbed because of water pollution. In February 2020, Hinulugang Taktak reopened, together with unique recreational installations for wall climbing, hanging bridges, and a spider web platform. And don't forget, before you leave, ang pasalubong. Sikat sa lugar ang suman at mangga, but you can also bring home antipolo in a jar, like cocoa jam, latik, kalamay, or adobong kasoy. So, no time to waste. Get into the culture, enjoy a blessing, and have some fun. Tayo na! Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Bahay kubo, kahit munti,
It's a song Filipino mothers teach their kids early on. A sort of teaching song. Natuturo sa mga bata magbigkas ng salitang Pilipino. Of all things, pangalan ng mga gulay. And maybe encourage them to eat vegetables? Everyone knows it. If you don't, hindi ka lalaking batang Pilipino. Wikipedia describes it as a Tagalog folk song that talks about a cube house made of bamboo with a roof of nipa or palm leaves, surrounded by different vegetables found in the Philippines. Wikipedia says it's from the lowlands of Luzon. It's said to have been written by national artist Felipe Padilla de Leon, was first included in the collection of Filipino folk songs in 1924. In 1966, famous soprano Silvia La Torres sang her version of it on her album. Kahit kubo, kahit muntik. In 68, Sampaguita Pictures made it into a movie based on the lyrics. Ryan Cayabyab included it in his album. Lea Salonga sang it. Ang halaman doon ay sari-sari. The UP Madrigal singers sang it at the 116th anniversary of the First Philippine Republic. Bahay Kubo is a long-lasting legacy. You still hear it today. Laman ng mga trivia contest. The number of Filipino school children that have sung the tune are legion. Many doing so ad infinitum in school programs, making it the most recognizable and easy to remember tunes ever. Oh, naalala mo pa ba? Ilang gulay ang binabanggit sa Bahay Kubo? Can you name them all? Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Ang sayaw ay mahalagang bahagi ng ating kultura. It is a universal form of self-expression, and no other dance expresses it better than ballet. Meet Alice Reyes, a Filipino dancer, choreographer, teacher, director, producer, and founder of Ballet Philippines. Alice took lessons in classical ballet at a very young age. She completed a Bachelor of Arts degree in History and Foreign Services and took postgraduate studies at Ateneo de Manila University. Alam niyo ba na noong February 1970, her dance company staged the first ever modern dance concert at the Cultural Center of the Philippines Main Theater? At noong June 2014, si Alice Reyes ay naparangalan ng highest award in the arts ng Order of National Artist of the Philippines. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. To Para sa radyo, work and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. para sa Radyo Pilipinas, alauna 18 na sa hapon. Hi, I am Rolando Tito Ayunan from Barangay Aracpasi City, Iloilo. I am one of the 42 Young Farmers Challenge awardees, Provincial level. I was once a regular college student with big dreams of becoming a civil engineer. I am one step closer to building bridges and buildings, but sometimes life has other plans. Because of financial problems, I had to stop schooling. I went home with a heavy heart, unsure of what's next. But then, I look at what had around us. Bananas. A lot of them, but also no buyers. Many farmers here suffer from oversupply and limited access to market. So I thought, what if I could help them and help myself too? That's when Deo's Agri-Product Manufacturing was born. So, Shinta Choco is the result of my passion in innovation. It is a festival-inspired product. And also, I'd like to showcase the rich agricultural heritage of our beloved city. We buy directly from farmers and turn raw bananas into market-ready products. Chips, snacks, something simple but full of meaning. What started as a desperate move turned into a source of hope. With my bare hands, I began making banana products with no machines, no fancy setup, just faith and my family. Sa una, nabilayan kami mag-dispose sa labo produkto saging. Kutis aga display ako, apang wala man sila kabakal ang ginahatag ko na lang kutis sa mga may namatyan. Apang subong,
may nag-abot nga buyer, iya ka pintadyo ko. Tubong hindi na ako nabudlayan sa akong pag-dispose ang akong produkto ng saging. Tungod, supply na ako sa ila. At sa subong, padayon ako nag-supply sa ila. Every day was a challenge, but I never stopped pushing forward. Then, came a blessing. The local government unit of Pasay City noticed my work. They helped promote my story and my product through social media. Because of that support, more people got to know about what I do. Today, this small business has become one of the main sources of income for my family. What started from simple banana became a lifeline for us. Now, I'm proud to say this. This is not just my business, it's our business. Mine and the farmers who trusted in me. My dream, that one day this business grows even bigger, and when it does, I want to give back to the community. I dream not just to succeed, but to lift others. Someday, helping young people like me to believe that even in poverty, there is power and potential. That you can build something from what's around you. The local products like bananas can be the start of brighter future. When I started this journey, I promised myself two things. First, every product I offer must be safe for every consumer who trusts and patronizes my products. After winning at the provincial and regional competition, I used the opportunity to invest. I bought equipment and improved our processing facility. In national level, in order to increase my production, I plan to buy additional processing equipment and chiller where I can store and display my products. To give back to the community, never pack in the choco. I'm going to save 10 pesos a day and give it to the beneficiary who needs financial support. I may not have finished my degree, but I'm building my own future with my hands, my heart, and my story. And this is not just a story of banana chips. This is a story of courage, vision, and a heart that never gave up. From hardship to hope, this is the true spirit of a Basilan. Together we change, we innovate, we cultivate, and bring Pasay City to its greater heights. Yun mga biyan, from hardship to hope, ang muna nga storya ni katropang Ruel J. Kauyunan ang tag-iya sang GL's Pinta Choco and para ipakilala sa aton kag ipaambit sa aton ang iyang storya kaupon naton via Zoom ang aton nga bisita of the week si katropang Ruel J. Kauyunan. Katropang Ruel, good afternoon. So, good afternoon, Sir GT, pag sa aton ang palamatis ang Tagdog Pilipinas Iloilo. Ayun, katropang Roel, for those na first time mabatian ang imo sining pangalan kag makita ang imo sining itsura, magluwas nga tag-iya sang jail sa Pinta Choco. Sino bala si katropang Roel J. Kauyunan? So, ugali si Roel, no, isa ka pumatalo sa Pasay City, kaya isa ka innovator naman, hihiligid mag-oras ng produkto nila. Kaya ako nandiligid na before, nag-produce ng banana chips. So, ako, tinuturo lang siya. So, ako subong, wala man ako nakapag-gusto na, pero nagpapalayon ako sa pag-doon sa iba naman yung paano. Even though nga wala pa kayo paparta, so, nag-posibility akong mag-switch to knowledge. So, wala. Kaya nag-join ako sa some granted dito. Ang nagsukulis ng different government agencies, sa DA, sa DTI, kaya about opportunity na naka-award dito sa ilang mga programs. Katropang Roel, ano ang imo sining feeling? Kaya ang imo sining simple nga negosyo, hindi lamang nakalabot diri sa syudad sa Iloilo, kundi subong man sa iban pa nga lugar sa pungsod Pilipinas. And you were awarded as a national winner sa Young Farmers Challenge bilang isa sa mga national finalist. So, ako ang competition. Proud din ako sa akin na selfie na ako ito na level. Even though, as in, mga magugulang ako from zero, hindi talaga sana. So, ako din proud sa akin. Ako kabili ako sa almost money nga pasok at gusto niya ako sa Visayas.
namin sa feeling na naabot na alert na yung small pa lang. And may mino katropang Roel, paano nagsugod ginang imo sining nga journey no? O sa pag-agri-negosyo prior sa sining Pinta Choco, mahilig ka na bala sa pagbaligya sa mga agri-products? Yes, is elementary kami sa tropa. No? Si mama nag-produce na siya sa kanila 6 to 2 months. So, ang ginagawa mo nila, baligyan naman sa silahan o kung ano dito. So, kada amo na ang mga allowance kada pagkas ng mga produkto lang. So nasanay na lang ako na baligya ay sa naging kahiligan ko nga ng pag-negosyo. Nag-study na nakabot ako sa punto na gusto ko na siya i-upgrade na. Nakon ang pagka-nagsusto, tama naka-clouded. Ako at iti palang mag-negosyo sa kung ano ang requirement flavors o ano ang iba na features ng styling na pwede ko pang maobra. So, dirali na ako nagsugat ng katropa. Ayun. So as early as grade school pa lang iya, nagsugod ka na iya obra sang banana chips sa pinagiman sa suporta kag bulig sa imo sining pamilya. But maybe no sang san og iniya katropang Roel, nagsugod nga ikaw na mismo nag-manage kaga nagbukas o kung nagsugod man ang Pinta Choco. So last year ako nag-umpisa yung dito. So after ako mag-semester wala na tropa. So 2023 November 16 na dito na ako. So nagpawala-wala ako kung ano ang history na nag-stop ako yung schooling. Then pagka 2024, nag-discuss na ako, nag-start pa na ako business sa Alumans, sa Mananatis lang simple. Then ako lang ako, hindi ako dito sa Mananatis lang. So gusto ko i-upgrade ko isa. So pagka patapusan na sa 2024, din ako na nabutan ang pag-umbras ng Pinta Choco. So kayo mo na ako nag-upgrade naman ang Pintados natin. Gusto ko lang siya kaya ako ma-present ko ulit ang culture sa among nga lugar. Iban ko yung lugar din sa Pilipinas. Kasi sa mga cost din yung kalibutan ng tropa. Kanami ka imo sining ideya no of having a Pinta Choco to upgrade sang ordinaryo nga banana chips. Maybe no ano ang istorya o kung ang inspirasyon ni katropang Roel sa pag-come up sang sining pinasahi nga banana chips. Yes, so first sa banana chips yung kaya ako na so ang dalawa ang placement is ang festival or ang kultura din sa akong mga lokalidad sa Pasay which is nag-celebrate na kita sa Pintados sa festival nga nag-commemorate sa ang pollution anniversary sa aming pinatubay. So ang pollution sa ating nga lugar. So dira na ako Mr. nga ang Pintados Warrior ang lawas ng warrior ang atong pintahan sa 20. Pintahan naman natin ang ating mga so dira ako nagbuwa sa idea kung paano ko kumpra ito ko nga ito pa. Pag wala kong what if ako hindi lang sa produkto kasi ang aking packaging na design na naman siya kung dira makita ko ang sa festival warriors mo sa ating Pintados. So ako ng logo mismo nag-represent sa youth or young warriors sa Pasig nilang Pasig. So sa bilogin na Pilipinas. So wala. Ayun, very proud pa sinhon gid si katropang Roel that even siya sining product makitaan gid ang mga resemblance no sa Pasig City with sa packaging and even sa konsepto sa Pinta Choco. Maybe no aside sa chocolate katropang Roel, ano pa nga mga flavors ang natistingan na sa imo sining negosyo? So ang chocolate ko ang flavor at is ang milk chocolate mo ang plastic ko ang pinakauna. Then nagkata ko sa milk chocolate mas flavor na flavor also may araman ako ng dark milk which is may halo na sa mga flavor para sa atin yung mga gusto nyo ang authentic na chocolate na kaya flavor na may pa-expect naman. It's my health and system. So asal dira, lulog ko pala. So naman akong sa premium quality ko na hindi ko nga rin ako kung magamit kita sa ating native tao sa pag-produce nila. Kaya damo ko yun ako mga plan sa flavors isip ako kung ano ko yun ang wala akong control sa yun. So isa ko nakapang-up sa what if ako sa edible cups to bananas or yung powder wala yung ako nga banana or mga some excess slices ko lang hindi ko namin i-powderize ko siya. Then gamitin ko siya to another product naman or hindi lang sa cups. I'll go to sa little snacks naman yung ma-offer natin sa ating mga consumers. Ayun ang edible cups na nakita ko ni recently, no? Ginagamit na siya as cup for ice cream na even ang cup itself pwede na yung makaon. Katropang Roel, no? Since with this upgrade no, from a very simple nga banana chips ng Pinta Choco,
Ano naman ang mga changes nga nakita nimo sa imo nga negosyo? So, siyempre, dako dito pang grabe pala. Umpisa lang na natin sa pagtulo sa balay, sa kusina naman. Umpisa lang din ako sa ako na takbo nga daan. So, nag-upgrade naman ako sa guba na rice cooker. Basta nga nakadaw kita sa ating mga UFC. Pag nakapakita sa mga tingkat, which is na nag-upgrade kami sa ating yung quality sa ating produkto. Sa tropa kagang, siyempre, ang ating risk na hindi lang man sa product. At kita mismo sa tao na muna kita na-building network ng mga tao na nakilala. Friends, mentors, and other partners sa Liga Tropa. Karami, no? Kaya hindi lang facilities na nag-expand, even your market, kag ang imo sining nga connection ang nagsangkad man pinagi sa pag-develop sa sining Pinta Choco. And katropang Roel, no? While you already give us a hint kung paano nag-bago ang imo sining nga kabuhi, may we know ano ang mga changes naman nga na-introduce sa imo sang Department of Agriculture kay Department of Trade and Industry pinaagi sa ila sini nga mga programa. So, sa mga tropa, no? So, sa libang mga ko is ang una sa farmers, no, na wala naman hindi makapuli kita sa ila, even though sila pa lang alang na paano, hindi pa talagang kita subo, mas kinakamalang kita sa ila ng mga materials. Ako na ang huli para sa ila kasi sa PTI naman. So, ang mga kapitalisya kan lumaitulgo sa ating product sa different part of this region. Legal stream, mas sa pinaging paputan. So, pinaging dira. So, showcase man, hindi na ako para. Siyempre, Filipino culture, hindi happen is showcase. Thanks to natin ang world streams. Ito sa ating yung product ng tropa. After winning sa competition sa national level, katropang Roel, kag subong bisan sa DTI, ikaw man ang ginhingadlan with having the best market potential. Ano na ang mga masunod nga plano ni katropang Roel J. Kauyunan? So, ang mga katulad ng mga plano is ma-expand kita sa ating markets. Kaya so, dili pa lang maabot sa Visayas sa ating product. So, next video ng plano is i-level up ulit. Hindi na kita mag-focus sa product. Ang takot dito, itong kalimut at isa na solution for environmental friendly solution para sa ating social. So, sa ating community, i-encourage natin sila ang magamit sa eco-friendly material. Ayun. Kag katropang Roel, for sure madamo sa aton nga mga pamatanon ang natingala sang rason sang imo sining pag untat eskwela. Now that you have the resources, kati you are already earning an income. May plano pa si katropang Roel nga magbalik eskwela? Of course, that no pa na. So, nakatapos ko lang eskwela ako naman with this technology sa Isat University. Ako nagpaparangan ako nagbalik bilang sa naka-agricultural at system engineering soon. At pa kayo na ako i-target ang education or ang learnings bilang sa diskarte, no? Hindi man natin ang formal learning sa mga eskwelahan. So, ang ginaang ako na gusto nga matamo para sa atin, kaya hindi naman na makaulit sa ako. Even though gusto ko man makaulit sa community, hindi ko man i-upgrade ako sa ipapon sa knowledge na kumulaan ko na ako kung na-miss na makakulang ko ng pag-graphs na ito sa akin pagkatao. Okay. Kanami pamatiyan na if your hunger for learning, no, ang enthusiasm nga makatuon sa paribag-ong mga ideya, paribag-ong nga mga experience just to upgrade not only your business but also sa imo sining komunidad pinagi sa imo sining agripreneur. Katropang Roel, sa mga kautura naman naton nga luyag nga manging kasubong mo, maging isa ka national finalist, maging isa ka madinalagon nga agripreneur. Ano ba na ang mga diskarte nga luyag ipalampot o kung mahimo i-share ni katropang Roel J. Kauyunan? So actually, katropa dali ako subong sa seminar sa mga community. Nagkanta sila sa right including for the application sa yung farmers challenge. Kita ang deadline September 15 na. So, ang advice ko lang sa katon is idea natin, kung idea man kita, pati na lang natin, kita magpulma-pulma sa buhay, na kung i-grab natin ang every opportunity, and seek lang kita sa mga out kung hindi pala kaya, seek out sa iba na tao, padayon lang sa dream, padayon lang sa pusos ang lalim kung aktuhan mo natin. Sila kita musta nag-plano, hindi na tawag mo natin sa buhay natin. Tropa.
In your personal experience, Katropang Rowel, paano mo yaging preparahan ang national level sa competition? Because sa dira nga level you are fighting the best of the best sa tanan nga mga rehiyon sa aton sining nga pungsod. Paano gin preparahan ni Katropang Rowel ang ining last leg sang National Young Farmers Challenge? So, sa national na level, no, 1 month kami para mag-prepare dira. So, prepare ko na ako sa month. So, wala akong kaling opportunities sa service. So, wala akong nag-isip kong dapat ako sa knowledge. Hindi lang basta sila mga future plans ko sa palod, no? So, gano'n ako, hindi ko lang ako nag-future sa pag marami sa klaro na mahal sa tropa kayo ako. Gusto ko kami na kami ako makakasunod. Gusto ko mag-ibigay lang ako ng best. So, preparation, dira ako nag-focus sa skills, sa development, entrepreneurial skills man, tropa. Katropang Rowel, sa subong halos tanan handom ang magmadinalagon sa pagnegosyo sa mga kauturan naton nga mga pamatanon nga luyag magnegosyo but are afraid o kung naka-encounter na sang kaperdihan sa umpisa, ano ang imo sini nga malaygay sa ina? So, ma-advise ko lang man is mahulagid yung magnegosyo pero dapat emotional strength, ang emotional strong kita ng hindi lang kita mag-stop. Makakawal kita pero hindi kita mag-stop. Kung padayo na kita, kung may kulang, sit lang sa knowledge o doon anak ko, yung padayo lang luwan, kung isang technology naman, lang luwan, yung padayo lang. So, sige-sige lang kita sa pag-abot ang ating mga dreams sa tropa. Ayun, padayon gid kag padayon lang sa aton sini nga mga katropa nga kaangay ni Katropang Rowel nong handom gid nga magmadinalagon sa pagnegosyo. Katropang Rowel, hindi man lipod sa aton sini nga ihibalo nga pila lamang sa mga pamatanon karon ang mayuyog sa pagpangumaw kun sa pagpangisda. Ano naman ang imo sini nga mensahe sa mga pamatanon naton and even sa mga ginikanan nga medyo lubog gid ang panulukan sa pagpangumaw? So, sumbong ngayong panahon, nagadasit na, nagtagpus ang panahon. So, isa nagatabilin na ang ating nga farming side. Pero mayo lang may mga kabataan ulit na participate in the farming. So, kailangan mga na mas damo ulit yung kabataan na mas interested ulit ang galing na ulit yung ito farming. So, yung balance ko ng successful na tao, gusto mo nila na sa ori, maka-build sila sa farm. So, ay food is essential sa tanan. So, hindi kita pang proposal man lang atin yung agriculture sector. Kaya, emak po din na sa atin ito. Wala na, kasi maubusan lang kita ng magutungan. So, hindi natin mag-produce lang mag-produce. Kaya, wala sa tropa. Ayun, kabay pa nga madamo sa mga pamatanon ha, nga mangin interesado not only for the profit but also to preserve and sustain our food security diri iya sa aton sining pungsod. Katropang Rowel, for sure you are not alone in this journey. Madamo sa mga kauturan naton ang nagbulig man sa kay Katropang Rowel para magmadinalagon ang iya sining Pinta Choco. Before I throw the last two questions, may mga luyag kabala tamyagon kag pasalamatan. So, wala na kami mga pamilya. So, wala yung nag-kubra patulong sa pagkakawa kay wala naman kami staff. Dahil paabot next week, kung naman kita dari sa Rockville, yung showcase naman kita sa products, wala ko sila travel sa Iloilo. So, pinatami ako kamatanan sa ato yung mga partners, friends, kaya nagpamati sa Libera, ang government agencies na nagmuli sa akin. Salamat din. Kaya, madami po itong kabataan ng mga bulikan. So, wala ka sa pa. Katropang Rowel, sa mga interesado nga magsuporta sa imo siling nga produkto, sa diin bala mahimo mabakal, sa diin bala mahimo magpadulong para matilawan ang Pinta Choco? So, ang pagpagpapilin nyo sa mga makaisumuli sa Pacific Mall ng Pacific Course, sa mga palaginaw ko, kasi literal capital ng garo sa like Pakinahon, sa Lagos. Pero may araw kami ang naipili ko mga pamasis na pag-page, apply man ako dira. Makadiliver man kami, mas dito mga part ng Philippines pa na kay dapat na ako nakapil na ko sa CO Tingnes na CFP. So, mas dito mas mga pili pa na mga deliver ang ating nga produkto sa
tropa. Ayun, sa Artisanians de Iloilo, which will happen next week, isa man bala ang Pinta Choco sa magapasakop sa sining aktibidad? Yes, na tropa na so ilang ang kita tropa ang dito productos ng different province, different municipalities sa Iloilo. So, Pinta Choco, iman ko yung local lakal tao, may mga wearables man, may mga props. So, yung dali yung mga tumawagan sa mga bisita sa Rocker sa this coming September 15 to 31. Ayun, lastly, katropang Roel, ang imo sining nga mensahe sa tanan nga mga pamatanon kag tanan nga mga Ilonggo nagatanaw kad nagpamati sa Youth Konek subong iya nga hapon. So, ang kabulit natin mabot natin. So, ang chance namin natin is mag-dream language. Then, for search, learn, and the people don't stop and keep on believing in yourself language mga katropa. And nagapati ako nga matapos din ating kabuhi na mapiling kita nga lagas. So, nagapati din ako nga susuhurin mo yung kabutlay. So, tanto yung makas kita, hindi lang natin makuligan ng ating nakuligan, makuligan mo lang natin ng community. Makuligan lang natin ng goal sa tropa na. Ayun, madamo yung salamat katropang Roel and kaangay mo, kabay nga madamo pa sa mga pamatanon ang mga continue to dream and mangin porsigido gid kaya agi lang ang kabudlay sa tawo nga nagahimakas. Padayon gid kag madamo nga salamat katropang Roel J. Kauyunan. Thank you, good. Dahil yapit mga biyan, si katropang Roel J. Kauyunan ang owner sa JL sa Pinta Choco, ang isa sa mga national finalists ng Young Farmers Challenge diri sa Western Visayas. You Konek! Bay nga mangin kasubong kamo ni katropang Roel na sibiyak sang mga pagkadasma, nagabangon, sa piyag sa mga panghangkat nga ginahaboy sa aton sini nga kabuhi. Wala nagauntat sa paghandong kag sa baylo nagapangita sa pamaaging masolusyonan ang mga problema nga makabulig sa iyang pamilya. Sabay nga pamarisan ninyo ang optimistic, ang pagka-positibo ni katropang Roel J. Kauyunan. And who knows, with your perseverance, hard work at pagbulig sa mga local government units and even our national government, magmadinalagon man kamo sa inyo tagsa ka mga negosyo o kung endeavor nga ginatuba. 1:43 sa hapon, subong adlaw mga biyan, Septyembre 12, ginasaunog sa Radyo Pilipinas Presidential Broadcast Service Bureau of Broadcast Services ang ika-78 na anibersaryo sini. Kaya pasalamat kami sa 78 katuig na pag-upudyo sa amon pagdulong sa mga balita, sangot sa nanaytuhay ng programa kag proyekto sang aton gobyerno. Happy 78th anniversary, PBS! Ang Presidential Broadcast Service, Bureau of Broadcast Services, sa pangunguna ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ay naging boses ng bayan, kasama ng lahat ng Pilipino sa bawat yugto ng kasaysayan. Mula sa pagsahimpapawid ng aming unang estasyon, DZFM sa Maynila noong 1947 hanggang sa patuloy na paglago ng 36 na himpilan ng Presidential Broadcast Service sa bansa sa kasalukuyan. Hindi matitinag ang aming misyon, maghatid ng tapat na impormasyon at makabuluhang kaalaman para sa mamamayang Pilipino. Kasabay ang patuloy na pagpapaigting ng 31 provincial radio stations ng Radyo Pilipinas Radyo Publiko sa bansa. Patunay ng aming tuloy-tuloy na pagsisikap sa paghahatid serbisyo ang pag-angat ng Radyo Pilipinas Radyo Publiko sa top 5 AM stations sa Metro Manila na ipinagpapasalamat namin sa inyong patuloy na pagtitiwala. Hindi lang sa balita at musika kinikilala ang ating himpilan. Mula pa noong 1986, ang RP2 Sports Radio ang tanging sports broadcast institution ng bansa.
Hatid ang sports for all para sa bawat Pilipino saan man dako ng mundo. Bukod dito, ang Radyo Magazine 1278 kHz na nagsisilbing general information station na nagsusulong ng edukasyon, kultura, turismo, kapaligiran at mga programang handog ng pamahalaan para sa sambayanan. Pinarangalan ng Commission on Filipinos Overseas ang PBS-BPS sa pangunguna ng RP World Service sa natatangin nitong kontribusyon sa paghahatid ng serbisyo at impormasyon para sa ating mga OFW at kababayang Pilipino saan mang sulok ng mundo. Mula sa Luzon hanggang sa Visayas at Mindanao, maging sa iba't ibang panig ng mundo, kasama ninyo kami. Sa gitna ng lumalawak na hamon ng digitalization, patuloy na kinikilala ang Radyo Pilipinas Radyo Publiko bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang tagapagpalaganap ng impormasyon. Sa digital space, halos 1.2 million na ang taga-subaybay ng Radyo Pilipinas Radyo Publiko Facebook page. Sa pandaigdigang entablado, pinarangalan ang Radyo Pilipinas sa kategorya ng government streaming sa Asia Pacific Broadcasting Awards. Patunay ng aming walang sawang pagsusulong ng makabagong pamamaraan upang maipahatid ang mas mabilis, mas mahusay at mas malawak na serbisyo para sa bawat Pilipino. Kasabay nito, mas pinatatag ng Presidential Broadcast Service ang FM group nito sa paglulunsad nitong Pebrero 14, 2025 ng pangmasang FM station na nakilala bilang 87.5 Republika ni Juan, Music for Everyone. Pinasimulan din ang pangmalakasang hybrid AM-FM broadcast ng 104.3 The Capital na mula sa pinagsanib na programa ng PBS flagship station 738 kHz, Radyo Pilipinas Radyo Publiko at 104.3 The Capital. 78 taon ng serbisyo publiko at sa mga susunod pang kabanata, asahan ninyo kaming patuloy na maghahatid ng tapat at makabuluhang serbisyo para sa sambayanang Pilipino. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. How could you ever forget the magical feeling that courtship or panliligaw brings in your younger years? High school life, for my high school life, every memory kay ganda. Nandiyan yung itutulak ka ng tropa whenever your crush passes by. Ang saya ng high school, senior years in high school, di na mapapantayan. Then you start sending her love letters and flowers at paminsan maglalakas loob ka to ask if you could walk her home. Falling for you. And it doesn't end there. May sayawan o disco pag birthday ng barkada and you get to see her there too. Till I met you. Kikinigin ka pag suya ni crush. Yayain mong sumayaw pag tugtog ng pinakahihintay ng love song. And that evening seems so perfect na parang kayo lang ang tao sa dance floor. I love you more each day. Oh, the beauty of courtship in Pinas. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. One of the fondest memories I have as a kid is riding the jeepney. It made me feel like a king. Dahil ito ang King of the Road. The jeepney or jeep is a cultural symbol that has transported us to school, the office, sa mall, at sa iyong first date. Mura, makulay, at mabilis. Yan ang ating jeep. Maribang, umusog-usog ng Konek. Sakay na! Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura.
Ang abacada, sounds that make up Tagalog words, pagbigkas at pagsulat ng mga titik o letra sa Tagalog, the basis for our national language. Steam It, Panahon TV, Tagalog Lang, Metro Scene, and Wiki dig into its evolution. Records start with the baybayin, the alphabet used by the early Filipinos in the 1600s. From the Tagalog root word baybay, meaning to spell, baybayin was apparently derived and influenced by Indic and Javanese scripts. There was also the alibata. Paul Rodriguez Versosa named that in 1914. Was based on the Arabic alphabet from the Maguindanao Moros, but was modified when the Spanish came. The Spanish introduced the Latin and Spanish alphabet called abecedario, the original alphabet of the Catholic-sized Filipinos. You could say the Romanized version of baybayin. Then the Americans came and introduced the English language and its 26-letter alphabet. Because there was fear of losing the abecedario, the government ordered the adoption of a Tagalog-based national language. They also wanted a dictionary and grammar book. That's where writer and former Senator Lope K. Santos comes in. In 1939, he developed ang Balarila ng Wikang Pambansa. Abacada became the national alphabet from 1940 to 1976. Noong 1976, ang Department of Education, Culture, and Sports ay nag-issue ng revised alphabet. Dinagdag ang mga letrang C, CH, F, J, L, N, Q, R, R, V, X, at Z. They called it Enriched Alphabet or Pinagyamang Alpabeto. More tweaks follow, and in 1987, the Filipino alphabet was published yet again with 28 letters. What you'd recognize is our modern alphabet. 26 letters from the Latin alphabet and the Spanish N or Enye and NG or none. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Para sa Radyo Pilipinas, 1:52 sa hapon. Mabiyan, abuyad to ang aton sining edisyon sa daw sang Biyernes, Setyembre 12, 2025. Next week, ato naman kilalahon kag pamatian ang stage storya sa isa kalamharon nga abogada konsihala gikan sa Banwa sang Sara. Ang istorya ni Attorney Patricia Alcantara Basina, SB member sang Banwa sang Sara. Sa iya sini mga programa para sa mga pamatanon aton nga hibaluon kag kinalahon. Kaya naman nag-atako pang ating sining nga pagpangalagad sa mga daw sa Biyernes, September 12, 2025. May estudyante sa Loong National High School sa Banwa sa Concepcion. Kita-kits tomorrow sa inyo sining nga journalism workshop. Sa nalagi naman sa akon mga katuwang teknikal, Mr. Roche Jones Utahero sa studio, kag Mr. John Magallanes sa transmitter. Ako naman ang inyo ng inalaga, JP Havas. Madamong salamat sa inyong pagpamati. Maayong hapon, Pilipinas. Isa naman kamapuslanon ng edisyon sang Youth Konek. Ang inyo nabatian. Updanay naman kita sa masunod. Youth Konek. Serbisyo Publiko, ang Presidential Broadcast Service, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Kinilala ng pang-international at prestigyosong Asia Pacific Broadcasting Plus Awards 2025 para sa kategorya ng Government Streaming. Ito ay dahil sa epektibo nitong pagsasanib ng mga tradisyonal na media tulad ng telebisyon, radyo at print para masabayan ang mabilis na pag-inog ng mundo ng digital at social media tungo sa mas epektibong paghahatid ng mahahalaga at napapanahong mga impormasyon sa mamamayang Pilipino. Kinilala rin ang Radyo Pilipinas dahil sa patuloy na pag-akyat ng rating. Ngayon ay matatag sa pang-4 na pwesto sa Mega Manila ayon sa pinakauling Nielsen Radio Audience Measurement Survey. At sa social media, nakamit ang mahigit 2,000% pagtaas ng bilang ng mga sumusubaybay sa Radyo Pilipinas page sa unang bahagi ng 2025. Patunay ito na ang inyong Radyo Pilipinas Radyo Publiko ay tunay na kaagapay ng inyong pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayang Pilipino. Mula sa aming lahat, sa ngalan ng inyong pamunuan at mga kawani ng Presidential Broadcast Service, kasama ang inyong mga himpilan ng Radyo Pilipinas sa buong kapuluan. Maraming
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtangkilik at pagkilala. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Marami nating kababayan. Pakinggan natin ang mga bumati kay Pakulo